So, good morning mga kabahay. No? Right now, dito tayo ngayon sa New Build Townhomes, Astrid Regular Unit, located at Tansa, Cavite, Sanghamayor. So, ito yung inner unit. Ang lot area niya is 52 square meter. Then, ang floor area is 60 square meter. So, tingnan natin yung itsura niya. So, dito nga pala yung carport niya. Bali, yung carport niya is malawak. No? Kasya kahit ban dito sa area na to. Then, may space pa kayo siguro para sa motorcycle. So, ito yung inner unit. Sa gilid niya, meron kayong pocket garden. Tapos, yung gilid, kasama na yan, yung wall na yan. Bali, ganito kataas lang yung perimeter niya. So, yung harapan niya nga pala is wala pang gate. So, kayo na yung bahalong palagay ng gate. Then, sa gilid niya is meron ditong gripo. No, para pagka maglilinis kayo ng kotse or kung anong gagawin nyo, meron kayong access sa water. Then, upon entry naman, no, sakop ngayon ng balcony is ganito. So, parang may bubong na yung parking nyo. Then, sa gilid naman, ganito kataas yung wall mo or yung perimeter wall. Kaso lang, open siya. So, kung gusto nyo ng privacy, pwede nyo siguro ipasara itong area na to. Then, cemented na yung parking nyo. No? So, ganito yung itsura ng harapan, mga kabahay. No? Yung bintana nyo is meron ng grills, tapos sliding window siya. So, yung itsura nyo is, pagkasamarayo, papakita ko, modern na yung itsura niya. So, sa gilid, bago pumasok ng pinto, meron kayong outlet dito. No? Dalawang outlet. Tapos, pasok tayo sa loob. Ang pinto niya is made of steel. Para hindi nabubulok. Then, naka-double lock siya. Ayan, double lock. So, ito yung inner unit, no, mga kabahay. So, ganito kataas yung ceiling niya. So, mataas yung ceiling niya. Tapos, kita niyo na may mga biga niya. No, mga kapal yung biga na ginamit dito. So, ceiling niya is painted na. Ang wall is painted. Ang flooring, naka-tiles na siya. So, kung ano yung nakikita nyo, ganito yung actual turnover. So, dito pwede yung living area nyo sa area na to. Tapos, sa area na to, ito yung kitchen. So, bali sa kitchen nyo, meron kayong single dito na lavatory. Yan, single sink. Tapos, may outlet dito sa gilid. Then, sa ilalim naman, cabinet na yung ginawa niya, no? Para hindi open na open. Hindi na kayong papagawa. Yan, so, maganda yung materials na ginamit dito, mga kabahay. Then sa likod, sliding windows with grills. Then sa gilid, eto ngayon yung toilet and bath nyo. So yung pintong ginamit dito, mga kabahay, is PVC type para hindi mabulok. Then naka-tiles na rin siya. Tapos mataas din yung ceiling niya rito. Tapos sa gilid dito, yan. May outlet din kayo rito, no, para sa mga babae pagka magbo-blower, may saksakan kayo. Tapos may kumpleto na rin to, itong toilet and bath. May lavatory, may toilet, may bidet. Saka may shower, tapos may gripo rito. So tiles siya, tapos kung mapansin niya, elevated na rin siya. So mataas dito, mababa rito para hindi umakit yung tubig. Tapos ganito kataas yung wall tiles niya. Ayan. Tapos sa gilid, andito ngayon yung sliding windows for ventilation ng toilet nyo. So, labas naman tayo. Punta tayo sa likod. So, dito yung switch pala ng ilaw nyo. Sa likod, saka dito sa kitchen area. So, sa likod, mga kabahay, ang ginamit na pinto pala rito is same sa front door. So, metal din yan. Tapos, meron siyang stopper dito. Ayan, oh. Tanggal. Yeah, may stopper siya para yung pinto hindi tumatama rito or humahataw. So, pagbaba mo, elevated siya, mga kabahay. Ano? Para kung sakaling malakas ang ulan, di papasok yung tubig sa loob ng bahay nyo. So, ito yung service area. So, malaki yung service area nyo. I think mga 2.5 meters to itong dapad. Yan. So hanggang dito yung wall nyo or yung perimeter wall nyo. So ito yung perimeter wall nyo, mga kabahay. No? Bali, mababa lang yun dito. So it's up to you na kung gusto nyong taasan, no? For privacy nga, or gusto nyong
extend yung bahay nyo para lalo lumaki. So ito yung service area. Pwede nyo ilagay rito yung laundry area. Yan, sa area na to. Or pwede pati yung kitchen, no? Ay, lipat nyo na sa area na to para lalo lumubag dun sa loob nyo. Yan, so meron ditong drainage sa area na to. Tapos cemented na rin yan, yung area na yan, mga kabahay. Tapos sa taas, meron pang abang ng ilaw. Then may outlet rin kayo rito, no? Para sa ba, washing machine, or gusto nyo ilipat nyo nga yung kitchen nyo rito. Yan, mga ref, pwede yung salpak rito. So mahaba yung service area niya. Then may abang rin dito sa gilid pala, no? Para sa gripo. Yan. So ito yung itsura nung service area. So break tayo sa loob. So mga kabahay, so dito ulit tayo sa loob. Bali dito sa ilalim ng stairs. Yan. Ito yung breaker nyo. Yan. O yung main power ng electrical system nyo. Sa ilalim siya ng stairs. So may just may space pa naman dito. Pwede kayong maglagay rito ng computer sa area na to, no, computer area. Tapos ang ginamit pala rito material for stairs, combination ng metal and wood. Ayan, nakita tayo ngayon sa second floor. So mga kabahay, no, kung mapansin nyo yung flooring ng second floor, yung ganito kakapal yan. Yan. Tapos ito yung biga na sinasabi ko, no, sobrang kapal. So matibay yung pagkakagawa ng bahay na to. So on second floor, yung flooring niya is nakabinil na. Yan. Then meron kayong railing dito for safety, para hindi kayo malaglag. Second floor, ganito kataas yung ceiling niya. Then syempre, may pintura na yung mga wall, saka ang ceiling. So punta muna tayo sa first bedroom. Yan, ito yung first bedroom. So first bedroom, ganun din, no? Pintado na siya lahat. Tapos sa gilid, may abang na rito, no? Para pag naglagay kayo ng aircon. Yan, may abang na siya dyan. Tapos since inner unit yung model house na to, ang bintana rito is isa lang. So ito yung bintana, sliding windows, dahil wala siyang grills. So ganito, kalaki yung first bedroom. So mga 2 meters siguro to, yung lapad. Yan. So kompleto naman siya, may outlet dito. Then sa gilid, may outlet din. So dito may outlet din, so tatlo yung outlet niya. Bali, isa sa aircon, abang na yung outlet din. Tapos ito yung sa ilaw naman. Ito yung switch. Second bedroom naman tayo, mga kabahay. No? Sa second bedroom, almost same. Sa first bedroom. So, I think mas malahaba yung first bedroom. Then, ito naman second bedroom is mas malapad. So, pwede itong bedroom or pwede nyo rin gawing ano to, office kung work from home kayo. No? Pwede itong area na to. So, may outlet siya rito. May outlet siya rito. May abang din sa aircon. Then, may outlet for aircon. Then, sliding window din. Single dito. Then, punta naman tayo ngayon sa master bedroom. So, ito yung master bedroom. So, spacious siyempre. Master bedroom, spacious siya. So, kakasya rito kahit queen size bed sa area na to. Then, dito siguro yung magiging cabinet nyo. So, ang outlet naman on second master bedroom is tatlo. Isa rito. Yan, outlet. Isa rito. Then, isa pa rito. Yan. So, ganito kataas yung ceiling niya. So, may pinta na siya. Then, ready na nga kung gusto niyo lumipat. Tapos, dito yung toilet and bath niya, mga kabahay. So yung toilet and bath is paraho din sa first floor. May lavatory, may toilet, may bidet, may shower. Ang pagkakaiba niya lang is ito, itong wall na to. Yung wall tiles mas mataas compared sa first floor. Then elevated din siya. Tapos, dalawa pinto rito.
sa CR. So, bali to. Yung pintong to is papunta sa master bedroom. Ito namang isang pinto is papunta sa hallway. Yan. So, may access kayo sa CR kung master bedroom. Tapos, ito yung balcony on inner unit. So, ganito kalaki yung balcony niya. Tapos, ang bintana is ganito, sliding window. Then, nakatail siya. Then, sa gilid, meron siyang outlet. Yan. So, ganito itsura nung inner unit. So, good morning mga kabahay. Papakita ko naman sa inyo yung dress-up unit para magka-idea kayo kung ano yung pwede nyong gawing sa bahay na makukuha nyo. So, ang ginawa niya rito is naglagay siya rito ng pocket garden sa gilid. No? Yan, may mga garden siya maliit. Then, may benches siya rito sa gilid. So, isa lang to sa mga idea na pwede nyong gawin pagka nakakuha kayo ng bahay dito. Then, sa gilid, meron din siyang pocket garden dito na ginawa. Then, pasok tayo sa loob para makita nyo yung tsura niya. So, mga kabahay, yung ginawa niya sa loob is ganito yung living area niya. So, meron na siyang ceiling fan dito. Then, may nalagyan niya lang ng cortina yung window niya rito sa gilid. Then, may sofa rito. Then, ginawa niyang spacious yung area dito sa gilid. Dito niya nilagay yung TV. Yan, kung makakita ninyo. Then, katabi ng living area niya is yung dining area. Yan. Tapos sa lalim na hagdan, ginawa niyang lagayan ng mga muebles. Then may mirror siya rito, no? Sa area na to. So, dito yung fridge niya, yung refrigerator. Tapos ginawa niyang L-type yung lababo niya, no? Para magamit yung area na to. Tapos may blinds din. Pinalagyan niya ng cabinet yung area na to. Tapos pinapalitan niya rin yung mga ilaw rito. Yan, kung makapansin niyo. Tapos sa gilid naman ng toilet, ginawa niyang mirror itong area na ito para lalong malaking tingnan yung bahay. So, sa toilet naman, ang ginawa niya is pinalitan niya lang yung mga shower. Pinalitan niya yung shower, yung toilet sink pa rin. Yung lavatory, pinalitan niya rin. Tapos yung window naman, pinalagyan niya lang ng blinds. Then, pinabuo niya yung wall na pinapalitan niya ng tiles. Tapos, yung ceiling, pinabago niya rin, pati yung ilaw. Yan, tsura, para magka-idea kayo. Then, yung pinto niya rin, pinabago niya rin yan, kung mapasin niya. Combination ng wood and windows. So, pasok naman tayo sa service area. Yung service area, so, ganito ginawa niya. Ginawa niya parang tambayan. Yan. So, ganito yung ginawa niya sa taas. Pinalagyan niya lang ng mga matawag dito. Pinalagyan niya lang dahil ng kahoy yung area na yan. Tapos, dito may tambayan siya. Tapos, may pocket garden. Yan. Tapos, pinatalas niya rin yung flooring. So, ganito lang yung ginawa niya sa service area. So, pasok ulit tayo sa loob. Tingnan natin ngayon yung second floor, kung ano yung mga bagong ginawa. So, maganda rin pala yung ginawang ano rito. Pinto, no? Sa service papuntang back door, service area. So, salamin yung ginamit niya. So, mapansin niya, puro salamin sa area na to para ano, lumaking tingnan. So, kita man tayo ngayon sa second floor. So mga kabahay, ito yung second floor. Ang ginawa niya is, napansin ko agad yung ilaw. So mas maraming ilaw pinalagay niya, no, doon sa stairs para mas maliwanag or mas lumuwag tingnan, no, maganda yung ambience. Then sa gilid na to, ganun din. Maganda yung ilaw na ginamit niya. Tapos pinabago niya yung pinta para lumiwanag. So ito yung first floor, first bedroom. Yan, kung mapansin nyo. Meron siya ritong table na ginawa. Tapos andito yung
bed. So, single bed siya. So, I think siya rito mga 5 feet siguro or mga 5'4" maximum height. Tapos yung ilalim, ginawan drawer. So, na-maximize niya yung first bedroom kahit medyo maliit. You know, nagawa niyang i-maximize yung area. Yan. So, ito yung area niya. Tapos naka-wallpaper siya. Sa second bedroom naman tayo, mga kabahay. Second bedroom is ganun din. Na-maximize niya yung area. Bali yung bed sa yung table. Yan. So, pinagsama niya na. So, ito yung bed niya. So, kasha rito kahit mga 5'8 na height or 5'7. Labas nga na yung paa. Ang baby. So, ito yung cabinet. No? So, pwede yung ma-extend dyan. I think pwede yung extend. Kung kahit 5'9 kakasya dyan. Kasi palang naman yan. Area na yun or leg room. Paliwanag ka pa. So, punta tayo sa toilet. Seventh room, toilet. So, ganito ginawa niya. Pinabago yung bulb or yung ilaw. Tapos yung shower. Siyempre yung shower, pinabago niya rin. And lavatory. Tapos yung tiles, pinabago niya rin. Pinasagad niya na doon sa wall. Sa ceiling. So, lahat ng tiles, sagad sa ceiling. So, nakalimutan ko nga pala sabihin mga kabahay. No? May access nga pala kayo sa ceiling dito sa toilet and bath sa second floor. Tapos ito yung master bedroom. So I think this is queen size bed. Ayan. So dito nga yung cabinet. Gaya na sabi ko para may idea kayo. No? Tapos yung ilaw, ganito rin. Pinalitan niya. So ganito yung itsura nung dress up unit for master bedroom on second floor. Tapos ito yung balcony. Sa balcony, wala nang masyadong changes, no? Bali, nilagay lang siya ng upuan. Yan. So, remind ko lang kayo, itong unit na to is inner unit ng mga kabahay. So, ganito yung magagawa nyo sa inner unit pagka ganito yung pinuhan nyo.